1, 2, 3, come on! Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Andito na po ang inyong cooking buddy, business buddy at ang tiniguriang Miss Palengke Queen of Commonwealth Market. And now your Palengke Queen of Commonwealth Market turn instant celebrity. Char, char, char. So for today's vlog guys is another challenge. Ito po ay ang tinatawag na what's in my fridge. Okay? So ngayon, maalamin natin ano nga ba ang laman ng aking fridge. So ito na po guys. Huwag na natin patagalin. So, ayun na nga guys. So, lately po guys ay marami tayong mga challenge na nagagawa. So, ngayon po ang gagawin natin ay i-rate natin ang aming fridge. Okay? So, bagong-bago yung fridge ko. Alam niyo ba kung bakit? Ito po ay minana ko pa sa aking ate. Okay, so titignan na po natin. Ito po ang aming fridge. Ayan guys. Ayan. Ito po, minana ko pa sa aking ate Roda. Shout out po to you. Okay, so, ito po ay may 2 doors. And I don't know kung ilang years na to. Pero ang mahalaga ay minana ko siya sa aking ate. Okay. So, ito. Tignan na natin, guys. Okay, since kabubukas lang po siya. Okay. So, ito. Dito sa first. Charan! Ang dami niyan laman, di ba? Bubukas na lang po. Meron tayong margarine. Ayan, guys. Meron tayong margarine. And then, meron tayo dito. Ano kaya ang laman nito? Meron tayo dito. Ano ba to? Ice cream ba to? Pero hindi naman. Actually, cake ang laman niya. And then, meron tayo isa ditong hidaing. May binili si husband. So, ayun lang guys. Tapos na tayo, char. So, next. Kasi nga, kabibigay niya lang sa akin, diba? Minana ko nga, diba? So, for our second door. So, ito, tignan natin. Jara! Ito na po guys. Ang second, ayan. Ito na po ang laman ng aming fridge. Ano-ano ba ang laman ng ating fridge? So, ito medyo marami-rami dito. Ito na guys, ang second door natin. So, ano nga ba ang meron dito sa aming fridge? So, ito na guys, papakita ko na sa inyo. Medyo magdami-dami siya. Okay. So, ito na guys, para sa ating meron tayo dito guys. Nahihilig po si nanay sa mga gula-gulaman. So, binili ko siya ng maraming gulaman. And then, nung last time po na napunta po ako sa Korean store, ay tinry ko po itong seafood flavor soup stock bag. Ayan. And then, syempre, kasama kami ni nanay sa house ngayon. Okay, so meron siyang Lola Remedios. Okay. And then, syempre, meron din tayo mga eggs. 1 tray ito. Medyo madalas kami mag-egg lately. Halos everyday naka-egg kami. And then, ano pa? Dito po ay meron po tayong chia seeds. Okay. And then, meron tayo dito mga pineapple juice. Ayan. So, 3 na lang to. And then, meron tayo dito mga milk drink. Green apple yogurt flavored. Favorite ni nanay yan. Then, meron din ako na-discover na bago. Dutch Milk Proyo. Okay. And then, meron tayo, okay ka ba dyan? O, yan. So, meron tayong red. And then, meron din tayong blue. And then, meron po tayo dito yogurt. Okay, may yogurt si nanay. And then, meron din po tayo ditong tomato ketchup. And then, meron tayo ditong cheese. Meron din tayong zest. Siyempre, meron na naman tayo, okay ka ba dyan? Hindi tayo mawawala yan everyday. And then, meron tayo ditong malunggay tea. Siyempre, dahil member tayo ng DXN, meron tayong DXN tea. And then, meron tayo ditong mga Korean mayo. And then, meron din tayong sriracha sauce. Ito, guys. Meron din tayo dito yung Japanese na
dressing. Ayan. And then, syempre, meron tayo ditong, what's this? Meron tayong chocolate flavor na marshmallow. And then, meron din tayo dito, may brand akong bago na discover na in-offer sa akin ng coffee. Masarap siya. Then, meron tayong mga energy drink. Meron din po tayo dito mga aloe vera drink. May cranberry juice doon. Meron tayo ditong apple juice na 100%. And then, meron din tayo dito, guys, na ito. Meron tayo biscuits. And then, meron tayo dito. Marami tayong, ayan, marami tayong oranges. Marami tayong apples. And then, ito, ready to juice na po. Juicing po kasi kami para po namin baby. And then, may calamansi. And then, meron po tayo dito adult gummies. Ayan. Vitamin C. And then, dito guys ay meron pa rin po tayo dito mga ayan, may mga chocolates po tayo dito. Chocolate, KitKat, ayan. Then, meron tayo dito cheese. And then, meron po tayo dito matcha green tea from Japan. Ayan. Okay. So, lagay na natin yan. Balik na natin. Okay. Ayan. Next. Dito po, ay meron tayo dito mga, ayan, onions, may mga lemons. Ayan. Meron tayong green apple. And then, meron tayong mga mangoes, green and ripe. Ayan. So, ayan. Nakita nyo na. So, ito lang po ang laman ng aming fridge. So, sana po ay nagustuhan nyo po ang aking video. So, kung nagustuhan nyo po ang aking video ay please give me a thumbs up and don't forget to like, subscribe, click the notification bell button para lagi ka-update sa lahat ng aking video. So, paano po guys? Magpapaalam na po ako. Thank you so much for watching. Bye! Guys, ay papakita ko kung ano ang laman nito. Ayan, so meron tayo yung mga kikama, mga liquid seasoning, Japanese mayo, ayan, meron tayo mga olive oil, salt, pepper, ayan, ayan ang mga laman. Olive oil doon, ayan. May mga vitamin C tayo, marami, ayan. Okay. And then, meron tayo mga coffee, ayan, marami tayo dito mga food supplement, and ayan, yung collection ko. Po tayong isa pang kitchen, so dalawa ang kitchen natin. Ayan ang laman. O, diba?